call you back. You know it's getting dark inside my head. I feel there's something that is stopping me now. It's Feyling Vlogger here again in Singapore, and today is my day because it's holiday! And meron po ako kasama syempre yung baby love ko at syempre yung aking mga tropa, yung Kipyas, yung magjowa. Si Colin po yung naprank ko nung nakaraan sa Adidas. Syempre si Cookie, yung tropa, yung girlfriend niya. At nandito po kami ngayon sa Pinang Field. Ayan po yung Pinang building. Tapos yung sa likod po namin, ayun yung nakita nyo parang may mga red na pula. Ano nga yan? Gallery of Singapore. Yun, ayan po, National Gallery of Singapore. Tapos yun, mga building na po. Tapos yun po sa likod is yung Peninsula Plaza, mga hotel. Doon po kami galing sa mataas na building na yan. Binisita namin, hindi pala binisita, si pare ko, yung friend namin. So, ayun po guys, iikot po namin kayo ngayon dito around Marina area. Ay papakita namin po sa inyo yung view, yung mga magagandang views dito. So ngayon po mga planga, babalik kami and enjoy watching! Wow. Ayun po guys, nandito po kami, bibili po kami ng dirty ice cream ni Uncle. So yan. Baby, I want with waffle. Chocolate chips. I want with biscuit, baby. Wafer, yeah, wafer. So, ito po yung akin. Ano ba? Yan. Chocolate chips. Coffee. And one chocolate chips. Pag nandito kayo sa Singapore guys, makikita nyo dito yung mga ganitong klaseng stall. Nagbibenta ng mga ice cream, mga drinks. So normally, doon sila sa labas ng mga tourist spots or di kaya sa daan, Summer Orchard. Marami kayong makikita nito sa Orchard na mga ganitong klaseng tindahan ng mga ice cream, tsaka palamig. Ayan, wala lang gulaman, walang fishball. Mas masarap sana kung may fishball dito pero wala Hi guys! Say hi! Hello! Hi! Hana. So yan, dito na kami. Colin, Cookie, and the lion. Sino ba yung lion? Hindi ko makita. Ayun, sa likod. Ayun, dito po kami, daming tao. Ayun. Nakita nyo yan po yung simbolo ng Singapore, yung layo na yan, na bumubuga ng tubig. Ayun, dito kami ngayon. Holiday kasi medyo maraming mga nakatudong, mga lahing. Ayan, sineselebrate nila yung yung kanilang parang moments. Ayan, nagbubuga-buga siya. Naligo tayo. Kasama mo sa labi. Isang basa na, kunyari naliligo. Parang tanga. I'm walking alone, the streets are empty. Thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Usog. Kunti. Move.
Backward. Backward. Kunti pa move. Move forward. Taas mo ulo mo. Ayan na. Uto-uto. Ito naman masasabi mo, nakagala ka na naman dito po sa long. Hindi kami kasi guys gumagala dito. So ngayon lang ulit kami nakagala. Ayan. So guys, pupunta kami doon sa kabila. Punta kami doon. So lalakarin namin. Ikutin namin pupunta doon. At makarating doon sa Teresville. Sana makarating kami doon. Kaya yun, samahan nyo kami guys. Usog pa ng konti yung kamay nyo. Clap forward kay Cookie. Ayan. 1, 2... Naglalabing-labing. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Vintage car. Vintage car. Wow. Oh, sure. Ito yung pinakagusto kong building sa lahat dito. Ayan. Ayan na, nilakad namin simula doon. Tapos malapit na kami. Guys, kaya pa ba? Oh. Ayan. Dito kami ngayon sa Marina. Dito lahat ng mga business area. Ito, mga opisina ng mga bibigating tao. Mga bibigating kampanya. From town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We Okay po guys, nandito po kami ngayon sa likod ng Marina Bay Sand. Ayan. Ay muna again guys. And of course, I'm still with Kully and Cookie and my baby love. So yun. So abangan niyo po papasok po kami sa loob. So nandito na po kami sa loob ng Marina Bay Sand. At actually po sa baba nito is yung casino. So dito tayo sa mga shopping center nila. Ayan. Hi baby. Kasi dito yata yung paakyat eh. Ano sa kabila? Ito yun. Ito. Paakyat. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to
Palangga eh. Tapos na po kaming mag-ikot-ikot sa Marina Bay. So, yun na po Palangga again. Shoutout nga pala sa lahat mga Kapislot family. John Bro Arbos. Mami Eileen ng HK. Shoutout po sa'yo sa laging support. Thank you so much. Sa lahat ng mga Kapislot, maraming salamat lagi sa pag-help nyo sa amin. And, doon na po natapos ang tour namin sa Marina Bay. Feyling Vlogger of Singapore is signing off. Bye!